hanggang dun bininta na si nanay sa balay, and we will meet our classmate here at Bourbon sa Festive area. Kabalo nga nangita kami gwapo dito. Married na siya malabing. Get there. Manong gali oh. Si Manong. Ay! Alright mga kabangbaw, na-pressure sila sa akin. So, cheers na lang tayo there! Crunchy! Langgid. Na-pressure sila magkaon, pero ang chismis daw, hindi gid pwede ma-pressure. Pakiliwat. Pakiliwat ang inambal mo kanina? Ako na lang ma-rewind. Si Ruby ang isa sa mga pinagawa pa, nagapahan sa kanya. Hindi kitsura, ito sa pinagapahan niya. Pating batasan niya mo man ang kamaldita, kagkagwapa, kagkabuot. Ay, wala na record. Wala na record ang inambal ko nga sexy ako. Dali lang yun. Pakiliwat ang inambal mo kanina. Ako na lang naiwan. Si Ruby ang isa sa mga pinagawa pa, nagapahan sa kanya. Hindi kitsura, ito sa pinagapahan niya. Oo, diba? Ang rubigid niya, teleserye ni Angelica sa muna, tapos nag-banana split pa, diba? pating batasan niya mo man ang kamaldita, kagkagwapa, kagkabuot. Pero sexy, bala. Ay, wala na kamo kabalo kung ano ko ka-sexy. Abangan sa susunod na vlog. Daw mo ni kahat, no? Hot na. Ayun, daw mo na kahat. Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspire!